Nagmahal akong bakal. Ay, hindi ko na ito ni Sister. Kung mga operasyonan. Maaasahan, mapagkakatiwalaan. Palawan Pawn Shop James Coffee Mix. May lasa buhay. Rexall Forte, Oramo, panas sa awal. Berry for healthy eyesight. Sa sakit ng ulo at lagnat. So yun mga karagon, na isang mapagpalang araw muli sa inyong lahat. Gagawa naman tayo dun sa ating ginagawa na format tapos poste. Mag-umpisa naman tayo gumawa. Pero bago ang lahat, shoutout pala sa mga kasamahan ko dito sa trabaho. Yan. Bali pala nung nakaraang vlog ko, dun sila nagbuhos, dyan sa may trapal na yan. Nagbuhos sila dun nung nakaraang vlog ko. Yung day 7 yun, kaya kung gusto nyo mapanood yun, panoorin nyo. Ngayon, day 8 tayo ngayon. Yung gagawin natin, gagawa ulit tayo ng forma, tapos maposte. Ayan. Andito na pala sila, nilipat na yung yung mixer, tapos nakapag-imbak na rin sila ng bato sa buhangin. Diyan mga graba. Bali ito yung inukay nila, yan. Pinapala sa pinipiro nila dahil lilipat dito sa dito sa loob na yan. Diyan nila nililipat. Pero bago lahat, diyan muna nila nilalagay yung yung kanilang mga tinatambak. Ayun. Tapos tayo ito natapos na natin, nakarang video ko, yan, pati yun. Saka dun, nakaporma na rin sila dun sa dulo na yun. Tapos lumipat na sila dyan dahil yan na yung pinaporma nila. Yan. Siyempre tayo, ito yung ginagawa natin. Ito na, dito na rin tayo. Yan, natapos ko na rin to, yung sa dulo na yun, natapos na natin. Tapos nakapagporma na rin tayo ng poste dyan. Bale dito tayo gumagawa, yan. Maglalagay na lang tayo ng ng lock nya, kasi lock natin to. Kasi yan pala yung natin. Bali nasa na yan, nasa ng tansi, nasa guide na yan. Yan. Nasa diretso yan. Bali okay na yan. Maglalagay lang tayo ng tulad dito. Maglalak na lang tayo nito. Tapos dito may hindi pa tayo nakalagay dyan ng forma kasi ginagawa pa. 159.5 yung gagawin na forma dyan, yung haba, pero yung taas 40. So hintayin natin yun. Tapos ngayon ang gagawin natin, puporma na natin to, ilalak na natin para maging okay na lahat. Yan yung baloktot, no? So yan pala mga kurago na baloktot. Yan pinupukpok niya kasi naka-slide na pag inaano yung pagkagawa ng forma, kaya pinakpok niya doon, nagkalamas ng ganun para kumantay lang yun yung forma daw, raot. Yan. Nice na, bali dito na rin siya, papunta siya doon. Bali magkasalubungan kami, ako rin doon sa dulo na yun, doon sa dulo magkasalubong kayo pag ganun. So yan mga orago na maglalagay kasi tayo dito ng mga dawils. Yan, bago buhusan, kaya siguro baka bukas na lang kayo magbubuhos. Ginagawa mo! Ginagawa mo!
So ito dapat mga kauragon ito. Dapat hindi ito binabaon ng gusto. Mga nakaangat lang siya para pag binunot, madali lang bunutin, hindi tayo mahirapan bunutin. Kaya dapat mga ganyan lang yung pagkapakon mo sa mga forma. So ayun mga kauragon, umuulan. Toro na baya, tol. Kaya dito na kami sa kubo. Kasi umulan. Kaya. Oh. Umuulan ba, umuulan? Kung titingnan mo yung mukha ko, parang ganun din. Ayan yung kasama natin sa trabaho. Ayan. Alin dyan, alin dyan. Yun. Ari bakal ka. Gusto niyo buusan, pahit. Wala pa na yan, Jeep. Kaya lang, gusto niyo sali, oh. Ah, 23.5.
So yun mga kuragon, natapos na natin itong ating ginawang forma. Naporma na natin. Yan. Hanggang doon. Tapos doon natapos na natin. Itong bakal na to ay bababa na lang itong mga kuragon. Ito. Bababa na lang yan. Pupukin lang yan ng steel man natin. Tapos bababa na yan. Tapos yung space nito 25 cm yung luwang yung ginawa natin dyan. Ngayon dito na tayo. Dyan. Dito na tayo tapos punta dun. Bali nakalibil na tayo dun. Nagkaroon tayo ng libil. Gumagawa na sila ng forma. So yan mga kuragon, na ito yung plano ng ating ginagawang building dito. Ito yung sa niya, sa poste. Ito yung parilya niya. Yan, ito yung parilya. 2 meters yung parilya niya. Tapos yung ating ginagawang stirrup yon 30 by 45. Yan yung stirrup. Yan, tapos ito yung mga details na ng mga poste. Yan. Tapos ito rin. Ito yung niya, proposed 2-story school building. Yan. Tapos dito rin yung sa niya, sa details of roof truss and gutter. Yan. Tapos ito na yung ito na yung ginagawa natin ng luwang niya. Ito yung ating ginagawa. Yan. Tapos ito pa. Ito na perspective niya. Ito yung itsura. Yan, ganyan. Yan yung maging itsura niya. Yan. Tapos dito. Tapos ito yung ito yung magiging niya. Bali ito yung magiging pintuan niya dito. Yan yung mga pintuan siya dyan. Tapos doon, mayroon din doon. Dito sa ground floor plant dyan. Tapos dito sa second floor plant. Yan. Bali yung laki pala nito nasa 10 meters yung laki. Tapos yung haba niya ayan, nasa dito yung haba niya 45.9 yung haba. Ayan. Tapos dito tayo sa nagkakaroon dito ng hagdan. Dito yung hagdan natin, kabilaan. Tapos dito hagdan din dyan. Tsaka dito ito na yung maging itsura. Yan. Ayan yung niya. Sa niya, sa proposed 2-story school building. Yan. Yun yung maging niya. Tapos dito yan. Yan sa mga hagdan. Tsaka dito sa bister yan sa niya, gabay kaya railing. Yan. Gabay ng hagdan. Tapos dito yan. Tapos dyan yan yung magiging bakante dahil hagdan to. Kumbaga slab. Tapos yan magiging bakante. Tapos dito yun mga kurago na dito tayo gumagawa. Dito banda andito na tayo kasi ito nabuhusan na ito yung ginagawa natin itong banda na to. Yan, ito. Nandito na tayo. Tapos na tayo dito nung nakarang video ko. Pinakita ko na to. Yan. Tapos dito naman, ito. Dito na tayo gumagawa. Tapos yung isang kasama ko dito. Yan. Patapos na rin siya dito dahil tapos na to. Dito na siya. Tapos papasa din siya dito. Magkasalubungan kami dyan. Magkasalubong kami. So, yan. So ito yung mga poste niya. Madaming poste ito. Yan. Madaming poste yan. Mga kulom-kulom. Yan mga nakakulom na yan. Yan nakakulom. Yan. Yan yung magiging poste natin. Yan. Tapos ito yung expected ng flooring natin. Ito yung magiging sa flooring. Yan. Yan.
So yun nga mga Kuragon, na ang ganyan lang ang ating video. Sa mga nagsuporta sa atin dyan, maraming salamat sa inyong muli. Sana huwag kayong magsawang sumuporta para tuloy-tuloy ang ating paggawa ng mga kaalaman dito tungkol sa construction. Kaya maraming salamat sa mga nagsuporta sa inyo. Shout out lahat sa inyong lahat dyan. Shout out sa inyong lahat dyan mga Kauragon ko.